Dito sa Manila mga guys, pag hindi ka dito madiskarte, magugutom ka dito. Pero pag madiskarte, pag samahin mo ang diskarte at sipag, hindi ka magugutom. Kaya lang hindi ka asinso. Hanggang makaraos ka lang sa pangangailangan sa araw-araw. Isipin mo mga guys, sa upa kong 5,000, ang kukumita ng 300 araw-araw. Bago pa lang po itong pesto ko, magbutinda ako ng kung ano-ano lang ititinda dito 5,000. Kung talagang wala kang energy, kung mahina ang resistensya ng katawan mo, talagang bibigay ka sa trabaho. Ayan, ipapakita ko po sa inyo lahat ang pinagagawa ko sa araw-araw. Dapat po tinutulungan ng ating mga mamayan dyan, na mga matulungin, yung mahirap na masipag. Hindi po porket mahirap ay tutulungan nyo. Ang tulungan nyo yung mahirap na masipag, na talagang nagbabanat ng buto na kahit anong gawin na hindi umasinso at doon lang ang kaya niya. Kagaya po ako, mula po nag-edad ako ng 18, nag-asawa na po ako, nagkaanak. Hanggang po pag-edad ko po ng 22 years old, nahiwalay na po ako sa asawa. Solo parent na po ako. Wala na po sa akin gumagabay sa 3 kong anak. Ang maliit lang po itong pisto. Alas ayan lang po ang tindahan niya. Pagpasok ng pinto, ayan po yung ano ko kalan. Ayan po, magulo pa po kayo. Ang dami kong maga pa po mga guys. Alas 3 po ako nagising. Hindi pa po ako humiga. Mula alas 3 pag gising ko sa umaga, nagpakape ako ng init ng tubig, tapos nagpakape. Tapos pagkano, yung nagluto ako ng donut. 4 na oras po yung trabaho. Ayan po, ang dami ko pong ginagawa. Dapat yung tulungan. Kagaya ko, pati aking mga apo ay matutulungan. Sa Negros po ang aking pagkakas. Akin na apat na po. Ayan lang po ang aking istante. Ayan lang po. Pa-isa-isa lang po na ayan lang po. Wala pong iba akong tinda. Ang aking soft si pa-isa-isa. Ano lang po, pabuti-buti. Wala nga pong kahon. Hindi na ako lalabas. Ayan. Ganyan ginagawa ko mga guys. Ayan mo. Yung luna ko, nilalagyan ko ng tubig sa ibabaw. Nililigan ko yan at saka yung ano niya, yung bimpo kasi itong tuwalya kasi dito yung araw niya. Dito. Tingnan mo yung pesto ko mga beso. Ayun yung puno malayo. Ayan yung kalsada. Ayan o. Sobrang init. Andito talaga sa akin walang nakakalilim. Tingnan mo yung ano, kalsada o. Ginagawa ko dyan, binabasa ko yan. Sobrang init. Nagkikisami ako ng ano, kumot. Kasi parang mahihilo ako sa sobrang init. Sobrang init dito sa pisto ko mga guys kasi sobrang init kasi ano, wala talagang natatakip na ano, nabil. Ito yung ginagawa ko. Gawa ko ng kakuan para pag may bibili, hindi mahirap. Ayan. Ito yung kanyang plastic. Pang 5 piso, pang 5 piso po.
Yan mga friends, katatapos ko lang magluto ng binangkal. Gagawa na naman po tayo ng palamig. Ayan, palamig para may kapartner ang ating binangkal. Ayan, napapansin nyo po, kalahati lang ang ginawa ko. Pineapple po yan, nilagyan ko lang ng konting pampakulay. Kalahati lang po siya kasi para hindi magastos sa yelo or ice. Na pineapple, lalagyan po ng pineapple sa lata. Ayan, tak lang po yan dito sa baso. Dito ilalagay natin sa disposable cup. Lalagyan hanggang ano lang, konti lang, makalasa lang. 5 piso po yan, ayan. Nagtsatsaga po ako mga guys, 50 pesos lang po tinutubo yan sa maghapon. Kasi ang ice po dyan, gagastos ka ng 50 pesos. Halos kung buminta ka ng 20 na baso, ano lang po yun, 100, 40 na baso, at 200 lang. Ganun lang po siya. Hindi naman po ganun kalakas, hindi naman po tayo highway. Ay,